mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. DJ Rocky Terra at DJ Titangelo. Sa pagkakataon na ito, hindi lang po ako makikinig. Kundi ngayon po ay nagpadala ko ng sulat as a silent listener upang mabasa ang kwento na kinagulat ng isang katulad ko. Mga kabisyo, ito po ang aking secret file. Dalawang linggo na nakaraan mula nung binunyag ito sa akin ng ate ko habang nagbabantay kay mama sa bahay. DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, kaka-opera lang po kasi ng aking mahal na nanay sa sakit niya na colon. Noong araw na habang nagbabantay ako sa aking nanay, nilapitan po ko ng aking ate. Noong araw na yon, hinawakan niya po ang balikat ko at sinabi niya sa akin na sumunod daw po ako sa kanya dahil meron daw po siyang importanteng sasabihin sa akin. Pumunta po kami sa kusina, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Agad niya pong sinabi sa akin na buksan ko daw po ang puso at isip ko sa mga sasabihin niya. Lawakan ko daw ang aking pag-iisip. Oras na malaman ko yung matagal na nilang tinatago sa akin. DJ Titangelo, hindi ko po alam yung ire-react ko. Napatanong po ko sa kanya, ate, ano ba yung gusto mong sabihin sa akin? Bakit hindi mo ako diretsahin? Agad niya po akong sinagot. Bray, sana hindi sumama ang loob mo sa amin. Sana sa pagkakataon na to, yung pagmamahal mo pa rin sa nanay natin, pagmamahal mo sa aming bilang mga kapatid mo, ay hindi magbago. Habang sinasabi niya po yun, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hindi pa rin po ko mapakali kung ano ba talaga ang gusto niyang puntuhin. Hanggang sa tinapat niya na po ko na, Bray, sa edad mong 31 years old, ngayon ko lang sasabihin sa ito. Hindi ka tunay na anak ng kinikilala mong nanay. At yung totoong pamilya mo ay nasa isang probinsya ng Subic. Alam mo, Bray, inampung ka ng aming nanay doon sa pamilyang napakahirap. 7 kayo magkakapatid at ako yung naisipan na kuwain ng nanay ko. Paliwanag pa sa akin ni ate na nung pinagpipilian daw ng nanay ko kung sino aampunin, ako daw agad. Dahil sa akin daw magaan ang loob
ng nanay ko. At habang nalaman ko po yung storya na yun, ipinaliwanag din naman po sa akin ng ate ko na kung bakit po ako pinaampon ng pamilya ko. Sa totoo lang daw, hindi daw po ako kayang buhayin ng totoong pamilya ko. At nagdesisyon na lang daw po itong ipaampon sa tinuring kong nanay ng 31 years ko nang nakakasama. Bibi pa daw kasi ako, nalayo na po ako sa aking tunay na pamilya. 2 months old pa lang daw po ako, kinuha na daw po ako ng nanay ko na nag-aruga at tinuring akong tunay na anak. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Nung oras po na sinabi sa akin ng kapatid ko yon, hindi po ito agad nag-process agad sa utak ko. Kinabukasan paggising ko, madami nang tumatakbo sa isip ko na akala ko sa teleserye lang mangyayari. Yung tipong parang kwento lang sa radyo. Yung tipong nasa libro lang. Yung mga ganong eksena. Pero yung mga nababasa at napapakinggan kong ganong storya ay mangyayari pala talaga sa akin. Isa pala ako sa mga taong ganun. Habang dahan-dahan nagsising in sa akin, mga kabisyo at DJ Titangelo at Rakitera, ang mga sinabi sa akin ng kapatid ko. Unti-unti ko nararamdaman ang kalungkutan sa aking sarili. Sa totoo lang, hindi ko po mailabas ang mga luha sa mga kabila ng mga nalaman ko na nakakalungkot na istorya ng buhay ko. Kaya DJ Titangelo, sa loob pala ng 3 dekada ay itinago nila sa katulad ko ang lihim na hindi nila ako tunay na kapatid at anak. Pero mas nagulat po ako sa mga susunod na nalaman ko. Na may dahilan pala. At mas malalim na dahilan kung bakit ako inampon ng tinuring kong nanay. DJ Titangelo, kaya pala ako inampon ng aking tinuturing na nanay. Dahil anak pala ako sa labas ng aking tatay. Isa daw po kasi ako sa anak sa labas ng aking tatay sa naging kalaguyo niya o naging kabit niya sa lugar ng Subic. DJ Titangelo, nagulat po ako doon sa mga nalaman ko. Nagulat po ako dahil
Bakit mismong hindi ko pa kadugo ang nagpalaki sa akin? Bakit yung mga kadugo ko, hindi nila ako pinaglaban? Hindi nila ako sinamahan, hindi nila ako pinalaki. Ang dami pong tanong sa isipan ko. Pero hindi ko magawang magalit. Gustuin ko man sumigaw, magwala, at magalit at sisihin ang mundo. Na bakit sa dinami-daming tao dito sa mundo ako pa ang napili na. Ako pa yung napili na magulo. Ang pagkakakilanlan sa sarili. Bakit sa 3 dekada ko nabubuhay dito sa mundo, ngayon ko lang malalaman? DJ Titancello at DJ Rakitera. Ang dami pong gumugulo sa isipan ko. Pero, dapat pa ba ako magalit? Dapat pa ba akong manisi? Dapat ko pa bang balikan yung mga nakaraan ko na alam ko naman na hindi makakatulong sa pagkatao ko ngayon? Naisip ko, DJ Titancello at DJ Rakitera, sa loob ng 30 years mahigit ko dito sa mundo, sa kabila man ng masakit, at nakakadurog ng puso na kwento ng buhay ko, masasabi ko pa rin na maswerte ako dahil biniyayaan pa rin ako ng Panginoon ng mga mabubuting tao na nagmahal at nag-aruga sa akin. Yung mga tao na yun na hindi ako pinabayaan kahit kailan. At nagpapasalamat ako dahil tinuring kong ina ay minahal din ako at pinadama sa akin na tunay na akong anak. DJ Titancello at DJ Rakitera, kung naririnig man nila yung kwento ko na to, gusto ko lang magpasalamat sa tinuring kong ina na binigyan niya ako ng maayos na buhay. Dahil hindi ko maaabot ang buhay ko ngayon kung hindi dahil sa kanya. At hindi rin sa tulong ng mga kapatid ko. Sa ngayon, DJ Titancello, wala akong plano at balak kilalanin ng mga umabandon na sa akin. Tanging masasabi ko lang ngayon ay meron man sakit, meron man na kirot sa aking puso at mga tanong na bakit ngayon ko pa nalaman, pinipili ko pa rin na maging masaya. Dahil sa kabila ng lahat, dapat akong magpasalamat na merong binigay ang Panginoon na tamang tao upang gabayan ako sa buhay. Mga kabisyo, DJ Titancello at DJ Rakitera, naway kapulutan nito ng aral. At sa lahat ng mga kabisyo ko na nakakaranas din ng ganitong storya, naway maging matibay kayo. Naway na hindi kayo magalit sa mundo dahil hindi nyo nakilala yung tunay ninyong pamilya at kadugo. Magkus dapat magpasalamat pa tayo dahil nabuhay tayo at meron tayong pamilyang nakasama sa ating pagtanda.
Muli, ako si Brian. At ito ang aking secret file.